Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong udto, ug maayong gabi kaniyong tanan. Welcome back sa akong YouTube channel mga iring banbanon for today's vlog. Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong udto, ug maayong gabi kaniyong tanan. Welcome back sa akong YouTube channel mga iring banbanon for today's vlog. Magluto tayo ng paksiw na tulingan mga iring, no? With banana leaves. So abangan ninyo mga iring banbanon, samahan niyo ako magluto ngayon. Tara na. So, ganito na ang dahon para hindi siya masira pag nilagay sa mga iring. Ayan. Kasi yung isa sira na. Para siya, hindi siya... Ayan. Ano natin para hindi siya masira mga iring. Ayan, okay na yan. So, ang ginawa ko mga iring banbanon, piniga ko siya. Mamaya lagyan ng asin. Ayan. Para bunggas siya mga iring. So, lagyan natin siya ng asin. Piniga ko siya mga iring. Ayan. So, balutin natin siya sa dahon. Ayan. Para hindi siya ang liit lang, 200 at 3 dirhams ang mahal. Ang liit. So balutin natin siya sa dahon. Ayan. Para bongga siya mga iring. So ilagay natin siya. Lagyan natin na ayan. So, lagyan natin sa kaldero. Piniga ko na siya mga iring. Shift natin pag batong laman sa ilalim kasi pag mayroon pa. Dapat wala siyang tinain. So ayan. Higain natin. Ayan. Dahon. Ayan. Para siyang suman mga iring. So ayan, tubig muna siya at saka asin. Lutuin muna natin sa tubig at asin mga iring banbanon. So maya-maya, masarap na to. Pero kainin natin to yung paksiw after 3 days pa para lalong masarap siya mga iring banbanon. So abangan niyo mga iring banbanon pag paano maluto. Ito mga iring, masarap to.
Tikman muna natin. So, tingnan natin muna. Ay, ang sarap. Kumulo na siya mga iring banbanon. Ayan. So, wala kaming stove mga iring banbanon. Butane lang ang gamit namin kasi mahirap lang mga iring banbanon. Kung sino ang mag-sponsor dyan sa stove namin, welcome po kayo sa akin para may maganda akong lutuan. So ito na siya mga iring banban. Antayin natin na lang siya. Painaanan natin yung apoy para soft ang cooking niya mga iring banbanon ha. Antayin ninyo. Sus mga iring, ambot lang ninyo mga iring. Kaya naluto na gid akong paksiw na tulingan no. 3 days ni akong gikuan gi inununan. Gipaksiw na ako mga iring, lami kay mouse na kaayo. So mo ni siya ang makaunagod ang bukog mga iring. So mo ni siya lami kaayo no with banana leaves. Mo ni ang atong kuan, atong authentic paksiw mga iring. Ayan, lami kay siya mga iring. Sa buwan ginato ang rice, no? Makapadako gini siya mga iring pero sige lang, panagsara man ni siya. So mga unta ninyo mga iring, banbanon. Ayaw mo kalimot in town sa akong YouTube channel ha. Yummy. Lamig kayo siya mga iring. Ayan. Paksiw ni iring. Lamig kayo pabuyag. Di lang ko magkinamot kay mo duty ng kutataod. Lamig kayo mga iring. Mga unta din nyo tanan din ha. Mo ni siya, hindi na siyang ituan ka ng init-initon. Ito nung makaon na din siya ang bukog mga iring. Lamig kayo. Makasigok mga iring. Lamig kayo. Nalimpihan din siya pag-ayo kay para dili sa madaot nya kwaon tanang tinai. Ito na. Ini kayo iring. Mo gini siya mga iring lamig kayo makapabusog no. May coffee kamay. Ano siya? Lamig kayo ang paksiw. Ayan, ito yung paksiw ko mga iring banbanon. No, tulingan with banana leaves mga iring. So mouse na kaini siya mga iring banbanon. Lami na kaayo ni. Grabe, super kalami na gyud mga iring banbanon. Magtabisay ang imong laway mga iring.
Lami kay ni siya. Makahurot o bahaw mga mais, mga iring banbanon. Diyos ko. Kalami anak mga iring. So nabusog na dyan ko mga iring, no? Dili na takutob. Sa mga oras, sa mantak na sa mga lugar. Punos ka sakit o punos ka lipay. Ichika mo, ilaglag natin. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Take care. Bye. Mwah, mwah, mwah.